Okay. Okay, mga katik, mag-ilis ko o speedometer digital sa ako ang motor. Muni ang karaan. Ako nang ibaklas. Dire. Libre na nako ang mga debris nga masangit sa akong bagong install mo ni siya. So, shout out kang Kiwa Dagrit. Siya mo nag-request ani nga akong videohan ako ang pag-ilis kung saan pag-ilis sa akong analog speedometer to digital speedometer. Okay. Muna ang ilis na ko na speedometer digital. Ang function na is 4 in 1 RPM pagsupod sa imong kuskon sa revolution, speedometer sa imong gikuskon sa dagan sa imong motor, o odometer kung unsa nagitason ang imong dagan sa imong motor, o plus sa iyahang fuel level indicator analog. Dual siya, nasa siya diri sa digital. So 4 in 1 ang function ani nga display digital speedometer 4 in 1. Okay, start na natin tap o install sa butanganan niya. Ako ning gikuandan kay dugay kay mahuman kung ako ang i-video nga pagkuha sa mga debris o sa karaan nga speedometer. Okay. Hilinganin na ako ni. Okay. Ikabit natin. I-tap na to ni sa kaning plug diri sa out sa yang yawihanan diri sa orange. Ang red mo ni yang pasulod pa nga yawihanan. Ang out niya mo ni orange diri na to itap ang black. Nagikan sa multi-tester kaning speedometer digital black para sa power niya. Na. Sunod kaning green.
Dili ground. So ang green giusar na ko sa auxiliary sa akong hazard nga gi-symbol dire. Yung black ni siya ground, yun usa na to tap dire sa yang bolt pati ground dito. Kani aton ning sunda. Town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Itong poverty pan man og sulda. Tapos ising kabul. Kabul natin para ang rubber tip mo kuha siya mo bad ay kabul nga. Nipon. Kaning red black mo na ipaingon sa ignition coil.
sa iyahang tekno mo na siya display RPM muna padagano na to paingon sa kaning wire tap na to ni paingon na dito ano siya okay na last na wire blue white spine na blue tap ni sa black white sa fuel level display to just want to make me cry. But as the sun goes down and shadows fill the town, give me a reason, I'm falling down, down underground, trapped in the freezing, that's what reason. i-testing na to. Okay. Things are going south. This was supposed to be my year. You can see your reflection in every distraction. Don't make your worries disappear. My mind is fuel
Modo speedometer. RPM sa kilid.